guys, pupunta kami sa Pasakaw. Naiwan kami ng service namin guys. Tapos sumakay kami sa jeep. Yung resulta namin. Oh, dito kami sa uli ng jeep. Ang saya-saya pala yung ganito. Yung nasa likod ng jeep nakasakay. Oh, diba? Experience nyo ba? Sabi nila sumakay na kami kasi may bababa daw na 4. Ayan, sabi ko nga may bababa na 4. Sabi ako. Aha. Oh, di ba may bababa na 4? Ganyan ang itsura namin, guys. Oh. Nakasabit sa jeep. Ayan, kasi nauli kami doon sa service namin papuntang Pasakaw. Oh, di ba? Makakaupo na din sa wakas. Ito yung mga